Hello everyone! So ngayon ang gagawin natin naman is Takoyaki Balls. Yan, isang pangnegosyo pa na usong-usong yun. Yan. So, ang gagawin natin fillings is yung bacon and cheese. So, natawagin natin siyang bacon and cheese Takoyaki Balls. So, ang ingredients natin, of course, yung bacon. So, yung bacon is fried na. Fried niyo muna and chop into small pieces. Tapos, ang ating cheese, ganun din, chop into small pieces. Flour, 100 grams. And then 1 cup of water. And then, of course, egg. Yan. So, for our toppings naman, itong ating Japanese mayonnaise, nori powder, yan. So, bonito flakes, and yung ating takoyaki sauce. Pinaka-important sa so, let's start cooking. Okay. So, ang first step natin is itong flour. Lalagyan natin ng water. I-dissolve natin siya sa water. So, dahan-dahan lang. So, yan na yung ating takoyaki butter. Lalagyan natin ng isang egg. Tapos, ililipat na natin siya dito sa ating syrup pump dispenser. Okay, so prepare na natin ang ating takoyaki equipment. Lagyan lang natin ng konting oil yung ating mga holes before tayo magluto. So, sinet ko na siya sa 200 yung heat niya. Tapos mamaya ibabaan na lang natin siya sa 150 pag magluluto na tayo. Yan. Okay, first, yan, ipo-pour na natin yung ating butter. Yung takoyaki butter sa, yan. And then, yung ating fillings, yan, bacon. Yan, tapos yung ating cheese, mozzarella cheese. Yan, masarap yan. Yan, so, hantayin lang natin na yung gilid niya medyo parang mabuo siya before natin siya iusog pataas. So, half moon. Parang half moon ang itsura. Yan. So, pwede na. Tapos, dadagdagan lang natin ng butter ulit. Tutulak lang natin. Yes, butter ulit. Para mabuo yung yung balls ng paunti-unti. Mararamdaman nyo naman pag pwede na siyang ma-push. So, kaya na madali lang siya. Usog lang ng usog.
So, yung isa medyo malapit na mabuo. Hindi naman kailangan perfect yung bilog niya. Basta mabilog lang natin. Okay na yan. Yung cheese niyan, talagang nagme-melt na yan. Kasi mainit. So, baka akala nyo yung butter pa rin yun, pero minsan yung cheese na yun. Ikot nyo lang ng ikot. Yan. Hanggang sa mag-brown yung color niya. So, 4 lang muna ginawa natin kasi kung first time nyo, so para hindi naman kayo mahirapan, baka mataranta kayo pag madami. So, 4 lang muna. Hanggang sa masanay na kayo, yun, sabay-sabay na natin gagawin. So, brown na siya, di ba? Pwede na yan. Pwede na yan. Kunin natin. Ayan. So, hindi naman kailangan brown na brown. Maganda yung ganyan lang. Pero depende sa inyo. Pero masarap din yung malambot kasi yung loob. Ayan. So, lalagyan na natin ng toppings ng ating narutong takoyaki balls. So, una is yung ating sauce. Ayan, mas masarap, mas maraming sauce. Then, ating Japanese mayonnaise. Ayan. So, medyo konti na lang kasi siya. Ayan. So, merong ano tayo, actually merong lalagyan na ng
mayonnaise para yung magmukha siyang tatlong ano. Yung 3-hole squeezer para maganda ang ating plating. Bala na kayong paano design ang gusto nyo sa toppings nyo. And then yung nori powder and powdered seasoning. Then, bonito flakes. Yan, ang masarap. Bonito flakes. So, ayan. So, enjoy. Tikman nyo na.